Pinalayas ng mga magulang ang anak nilang batang babae dahil nabuntis ito sa edad na 13. Pero sa pagbabalik niya ay nagulat ang babae noong makita na pulubi na lamang ang mga magulang niya. Magandang araw sa inyo mga kaserye. Ngayon ay buklatin natin ang panibagong pahina na naglalaman ng paksang Batang Ina. Pagkagising na pagkagising ng 13 anyos na si Lily ay dali-dali na siyang dumiretso sa palikuran para magsuka. Tuwing umaga ay iyon na ang nangyayari sa kanya. Wala naman siyang lagnat at normal lang ang temperatura niya. May mga pagkakataon lang talaga na hindi maganda ang kanyang pakiramdam. "Lily, anak, okay ka lang ba?" Nag-aalalang tanong ng kanyang ina nang makita siya nitong lumabas galing sa palikuran. "Opo, ma. Nahihilo lang po ako at medyo masakit ang ulo ko." Agara namang dinampi ng ginang ang kanyang palad sa noon ng anak. "Wala ka namang lagnat, anak. Ang mabuti pa magpahinga ka na lang muna dito. Huwag ka na munang pumasok sa paaralan." "Ma, may pagsusulit po kami ngayon eh. Kailangan ko pong pumasok." "O sige, basta sigurado kang kaya mo ha." Tumango na lamang si Lily bilang tugon at naghanda na para pumasok sa paaralan. Pagdating ay natapos niya naman ang maayos ang pagsusulit nila sa araw na iyon. Hanggang sa tanghalian at nagsabay na lamang sila ng kaibigan at kaklase niyang si Anna. "Lily, pakitingnan nga sa likod kung may tagos ba ako." Sabay talikod. Umiling naman agad si Lily nang makitang wala namang kahit anong bahid ng pagtagos sa palda ni Anna. "Hay, mabuti naman. Tara, samahan mo muna ako sa banyo, magpapalit lang ako. Mamayang hapon pa naman matatapos ang klase natin eh." Iyon naman agad ang kanilang ginawa at nagtungo na sa banyo. "Ay nako, wala nga pala akong dalang extra dito. Lily, meron ka ba?" "Extra?" "Oo, pad. Pahiram naman ako, nakalimutan kong ipasok sa bag kanina yung kinuha ko eh. Isa lang." "Wala din ako dito eh. Di naman kasi ako nagdadala kapag hindi pa ako nagkakaroon." "Ano? Hindi ka pa nagkakaroon?" Takang tanong pa ni Anna sa kaibigan. "Oo." Nilapitan naman siya ng kaibigan at seryoso siyang tiningnan. "Nagbibiro ka ba? Kasi ang pagkakaalam ko, nauuna ka pang datnan sa akin eh. Kapag nadatnan ka ngayon, ako naman kinabukasan. Eh, pangatlong araw ko na to, Lily. Sigurado ka bang hindi ka pa dinadatnan?" Sa sinabing iyon ni Anna ay doon na natigilan si Lily. Doon niya palang napagtanto na malapit na palang matapos ang buwan pero hindi pa siya dinadatnan. Ayaw niyang mag-isip ng kung ano-ano. Kaya naman pilit na lamang siyang napangiti at sinagot ang kaibigan. "Baka naman wala pa. Sumasakit na nga ang puson ko eh. Baka mamaya o bukas magkakaroon na ako." Kung sa bagay, ibili mo na lang muna ako ng pad sa labas, Lily. Dito na ako maghihintay. Hindi kasi talaga ako komportable eh." Tumango naman agad si Lily at sinunod ang kaibigan. Pero habang naglalakad siya papunta sa bilihan ay lumilipad ang kanyang isip. Gusto niyang isipin na huli lang siyang magkaroon ngayong buwan pero hindi niya rin maiwasang hindi mangamba. Ngayon pa lang kasi nangyari na hindi tumuntong sa tamang petsa ang buwan ng dalaw niya kaya nagtataka siya. Pero kahit na ganoon pa man ay naghintay pa rin si Lily ng ilan pang araw pero hindi pa rin talaga siya nagkakaroon. Kaya naman, masinsinan niyang kinausap si Anna ng magtanghali ang muli pagkatapos ng kanilang klase. "Oh, Lily, bakit ba dito tayo kumain eh may kantin naman doon?" Nagtatakang wika pa ni Anna sa kanya. "Gusto kitang makausap." "Lagi naman tayong nag-uusap ah. Anong bago?" "Anna, natapos ng buwan pero hindi pa rin ako dinadatnan." "Ano? Totoo ba?" "Anna, kaibigan kita at pinagkakatiwalaan kita. Kaya sana kung anong mapag-usapan natin ngayon ay mananatili lang sa ating dalawa muna." "Ano ka ba? Oo naman, alam mo kinakabahan din ako dyan sa sinasabi mo eh. Ano ba kasi yan?"
Ana, hindi kaya buntis ako? Hindi agad nakaimik si Ana dahil sa pagkabigla. Ikaw? Lily, hindi magandang biro yan ha. Nag-aaral pa tayo. Niwala pa nga tayo sa saktong gulang eh. Magkaka-tolse pa lang tayo, ano ka ba? Teka, huwag mong sabihin na may nangyari na sa inyo ni Carl. Dahan-dahan namang tumango si Lily bilang tugon. Isang beses lang may nangyari sa kanila ng nobyo niyang si Carl at hindi na naulit pa iyon. Alam naman niyang mali ang kanilang ginawa, pero ng mga panahong iyon ay nadala sila parehas ng tukso at biruan kaya may nangyari sa kanila. Pero hindi naman nila lubos na aakalain na magbubunga iyon kahit isang beses lang. Lily, kung totoo nga yan, kausapin mo si Carl ng harapan. Sabihin mong totoo. Kayong dalawa lang may gawa niyan kaya dapat kayong dalawang namomroblema dyan, hindi lang ikaw. Payo sa kanya ni Ana. Sinunod naman iyon ni Lily kaya ng hapon na matapos ang kanilang klase ay nakipagkita siya kay Carl sa labasan. Nagawa pa nga siya nitong ngitian habang siya namay parang mawawala na ang lahat ng dugo sa kanyang katawan dahil sa kaba. Ayos ka lang ba? Namumutla ka ah. Nag-aalalang tanong ni Carl sa kanya. Ngunit ang sumunod na nangyari ay hindi na nalaman pa ni Lily nang biglang sakupin ang kadiliman ng kanyang buong paligid. Nagising siya at na lamang nasa klinik na siya. Naroon din si Carl na sapo-sapo pa ang ulo na halatang wala din sa ulirat. Carl? Mahina niyang sambit dahilan para bumalik ito sa kanyang diwa at agad siyang tiningnan. Ayos na bang pakiramdam mo? Medyo, masakit pa rin ang ulo ko. Ano nangyari? Nahimatay ka, buti na lang at halata ko agad at masalo kita. Lily? Ang dahilan ba kung bakit gusto mo makipagkita sa akin ay dahil buntis ka? Alam mo na? Tumango naman si Carl at sinabing ang doktor mismo sa klinik ang nagkumpirma. Marahil iyon din ang dahilan kung bakit ito nahimatay kani-kanina lang. Nang makalabas sila ay pareha silang problemado. Napagdesisyon ni Carl na sabihin na sa kanilang mga magulang ang totoo pero ayaw ni Lily. Hindi pa ako handa, Carl. Paano kung magalit sa akin sina mama at papa? Ganun na talaga ang mangyayari, Lily, dahil napakabata pa natin parehas. Parehas tayong may nilabag na gawain. Pero dahil nandiyan na yan, wala na rin naman tayong magagawa eh. Oo, magagalit sila. Kaya kailangan natin yung tanggapin. Hindi naman natin to pwedeng itago lalo na't parehas tayong estudyante pat walang mga pera. Lalaki at lalaki pa rin ang tiyan mo at malalaman pa rin nila ang totoo. Kaya hanggat maaga pa, kailangan sabihin na natin ang tunay na sitwasyon. Sasamahan kita. Hindi na, Carl. Siguro nga'y tama ka. Kaya sige, ikaw na ang bahalang magsabi sa mga magulang mo. Gagawan ko na lang din ang paraan kung paano ko sasabihin sa mga magulang ko ang totoo. Pinal nitong wika. Kaya naman iyon na agad ang kanilang ginawa nang sila'y makauwi sa kani-kanilang mga bahay. Pagdating ni Lily ay sinalubong agad siya ng nagtatanong na tingin ng kanyang mga magulang dahil matagal itong nakauwi. At saan ka galing ha, Lily? Anong oras na? Kanina pa natapos ang klase mo ah. Ma, pasensya na po. Nahimatay po kasi ako kaya dinala po ako sa klinik. Nahimatay ka? Bakit? Ano nangyari? Bakit hindi kami tinawagan? May kasama naman po ako dun ma. Siya pong nagsugod sa akin sa klinik. Ganun ba? Ayos ka na ba? Teka, at ipagditimpla kita ng... Ma, teka lang po. May sasabihin po ako. Kinakabahan na si Lily ng mga sandaling iyon. Saktong lumabas din ang papa niya galing sa kwarto kaya doon niya na kinausap ng masinsinan ang mga ito. Sinabi niya ang lahat kaya naman galit na galit ang kanyang mga magulang. Umiiyak na sa galit ang kanyang ina habang ang kanyang ama namay pinagsusuntok na ang mesa dahil sa pagkadismaya. Ang bata-bata mo pa, Lily, 13 ka pa lang. Anong alam mo sa mga ganyan ha? Anong alam mo sa pagiging isang ina? Mahirap lang tayo pero ginagawa namin ng papa mong lahat para makapag-aral ka at matustusan ang mga pangangailangan mo tapos yan ang sasabihin mo sa amin? Buntis ka?
nang gagalaiting wika ng ginang. Ma, hindi ko po sinasadya. Hindi mo sinasadya pero may laman na yung tiyan mo ngayon. Sana naisip niyo munang magiging resulta bago niyo ginawa. Dismayado kami sa'yo, Lily. At sinong ama ng dinadala mo, ha? Sige, dun ka. Lumayas ka dito sa pamamahay namin. Dun ka sa nakabuntis sa'yo. Umiiyak na si Lily ng mga sandaling iyon. Kulang na lang ay lumuhod siya sa harap ng mga magulang para lang huwag siyang palayasin. Pero wala na rin siyang nagawa nang impakihin na ng kanyang ina ang kanyang mga gamit. Wala na siyang ibang mapupuntahan kundi kay Carl lang. Hindi naman siya nabigo dahil pinapasok siya ng mga magulang nito at pinatuloy sa kanilang tahanan. Pasensya na po kayo kung nandito po ako ngayon. Wala na po kasi akong ibang mapupuntahan eh. Naiiyak na wika ni Lily. Iha, walang problema sa amin yun. Oo, nagalit din kami dahil maling-mali naman talagang ginawa niya ni Carl. Mga bata pa kayo. Pero dahil nandiyan na yan, wala na rin naman kaming magagawa eh. Isa pa, apo pa rin naman namin ang dinadala mo. Dahil anak ni Carl yan. Alangan namang pabayaan kita, hindi ba? Lalong-lalo ng apo ko. Dito ka na tumira hanggat hindi pa kayo maayos ng mga magulang mo. Pero nakakatiyak ako, Iha, na mawawala rin ang galit nila. Magulang din ako eh. Gumaan naman kahit papaano ang pakiramdam ni Lily dahil doon. Simula nang tumira siya sa puder ng mga magulang ni Carl ay hindi niya naramdaman na hindi siya kabilang sa pamilya ng nobyo. Mabubuting tao ang mga ito at ramdam niya iyon. Inaasikaso din siya at inaalagaan. Hindi rin nila pinahinto sa pag-aaral si Carl samantalang si Lily ay nanatili na muna sa bahay kasama ang ina ng nobyo at tumutulong-tulong na lang sa mga gawaing bahay. Ngunit sa kabila ng saya ni Lily ay hindi pa rin niya maiwasang hindi malungkot dahil namimiss niya ang kanyang mga magulang. Alam niyang mahal siya ng mga ito pero galit lang sila kaya naiintindihan din ni Lily ang desisyon ng mga ito. Mabilis lumipas sa mga buwan at tuluyan na ngang naisilang ni Lily ang kanyang anak na pinangalanan nilang Amira. Hindi naging madaling mga unang linggo at buwan niya bilang isang ina. Pero kinakaya niya sa tulong na rin ng ina ni Carla. Ang ganda-ganda naman ng apo ko. Manang-mana sa'yo, Iha, lalong-lalo ng mga mata. Nakangiting wika ng ginang. Oo nga po eh. Pero ang katangusan po ng ilong ay nakuha po kay Carl. Oo nga. Lily, Iha. Po, total, nakapanganak ka na rin naman. Naisip namin ng papa ni Carl na pabalikin ka sa pag-aaral kung gusto mo. Bata ka pa at hindi pa huli ang lahat sa'yo. Sayang naman kung wala kang mahahawakang diploma. Isa pa, ayokong isipin nila na porket ina ka na ay dito na matatapos ang takbo ng buhay mo. Ayokong isipin nila sa inyong dalawa ni Carl ay mas naagrabyado ka dahil si Carl hindi natigil sa pag-aaral samantalang ikaw kailangan mong tumigil. Gusto naming makapagtapos ka. Pero yun, kung gusto mo lang, syempre hindi ka naman namin pipilitin. Hindi makapaniwala si Lily sa narinig. Sobra-sobra nang nagawa ng mga magulang ni Carl para sa kanya. At heto't pag-aaralin pa siya nito. Maraming salamat po. Sobrang dami niyo na pong nagawa para sa akin. Nahihiya na po ako. Ano ka ba, Iha? Bakit ka pa mahihiya? Ina ka ng apo ko. Nobya ka ng anak ko. Tsaka kapag nasa legal na edad na kayo, pares na kayong handa, ay magiging mag-asawa na rin kayo. Ibig sabihin, magiging legal mo na akong ina at ang papa ni Carl. Huwag ka nang mahiya, isipin mo na lang na may pangarap ka pang kailangan to pa rin. Nasabi din kasi sa akin ni Carl sa amin na sobrang tayog daw ng pangarap mo sa buhay. Ang totoo po niyan, tita, parang nabuhayan po ang loob ko dahil sa sinabi mo, gustong-gusto ko pong makapag-aral ulit, kaya lang. Napakabata pa po ni Amira, wala pong mag-aalaga sa kanya. Ako! Ako ang mag-aalaga sa apo ko. Walang problema yun sa akin, Lily. Kung gusto mo talagang makapag-aral, ako ang bahala sa'yo. Isang matamis na ngiti naman agad ang pinakawala ni Lily at sinabi ang buong napag-usapan nila ng ginang sa nobyo niyang si Carl. Nagpakita naman ng suporta si Carl sa kanya at sinabing kung ano ang gusto niya ay nasa likod lamang siya at handa ring sumuporta. Kaya naman sa huli ay nakapag-aral ngang muli si Lily. Ipinangako naman niya sa sarili na gagawin niya na ang lahat, huwag lang madismaya ang mga magulang ni Carl. Pangalawang pagkakataon niya na ito at wala siyang balak na sayangin iyon.
Nagsipag siya at nag-aral ng mabuti kaya makalipas ang ilang taon ay tuluyan na nga siyang nakapagtapos at agad nakahanap ng magandang trabaho na may magandang sahod. Nabibili niya na rin ang lahat ng kanyang gusto lalo na ang pangangailangan ng anak niyang si Amira. Bukod doon ay bumawi din siya sa mga magulang ni Carl dahil sila ang isa sa dahilan kung bakit naging maayos ang kinabukasan niya. Pero sa kabila noon, hindi pa rin niya makakalimutan ang kanyang mga magulang. Kaya naman isang gabi nang sila lamang dalawa ni Carl at kakatulog lamang din na Amira ay iyon na ang kanilang pinag-usapan. Nais ko sanang puntahan ng mga magulang ko, Carl. Nasasaktan ako dahil hindi man lang nila ako hinanap pero mga magulang ko pa rin sila. Gusto kong malaman ang kalagayan nila ngayon. Oo naman, walang problema sa akin yun. Hindi ko naman yun ipagkakait sa'yo. Sama na natin si Amira ha para makilala naman nila ang apo nila. Pagsang-ayon naman ni Carl dito. Iyon naman agad ang ginawa ng dalawa. Pero dahil may bigla ang meeting si Carl na kailangan puntahan kaya nagpa siya na lang si Lily na siya na lang ang haalis kasama si Amira. Nagpaalam din muna siya sa mga magulang ni Carl bago umalis. Sa kanyang kotse ay bumiyahe siya papunta sa dati nilang bahay. At habang nasa daan na siya papunta doon ay agad na baling ang atensyon ng dalaga sa dalawang matandang pulubi na pamilyar sa kanya. At nang tingnan niya ang mga ito ng mabuti ay doon pa lang niya napagtanto na mga magulang niya pala ang mga ito. Kakaibang kabog ng dibdib ang kanyang nadarama ng mga sandaling iyon at pinahinto ang kotseng minamaneho. Mami, nandito na po ba tayo? Tanong pa ni Amira sa kanya. May kakausapin lang ako anak, dito ka muna sa loob ha? Opo, Mami. Bumaba na rin agad si Lily sa harap ng dalawang pulubi. At nang magtagpo ang kanilang mga paningin ay doon na hindi napigilan ni Lily ang emosyon at niyakap na ang mga ito habang umiiyak. Ma? Pa? Sa mahina niyang hikbi. Diyos ko, Lily, ikaw na ba yan? Tila hindi pa makapaniwalang tanong ng kanyang ina. Naging emosyonal ang mga sandaling iyon para sa tatlo. At nang maging kalmado na parehas ang kanilang mga sistema, ay doon na sila sumakay sa kotse ni Lily pa uwi sa dati nilang bahay. Maraming pinagbago sa bahay nila. Ang dating malinis noon ay punong-puno na ng alikabok ngayon na animoy isang beses sa isang buwan na lang na lilinisan. Halika dito, Apo, halika. Rinig niyang wika ng kanyang ama sa anak niyang si Amira. Lumapit naman ang bata sa dalawang matanda at mababakas ang kasiyahan sa dalawa dahil iyon ang unang beses na nakita at nakilala nila ang kanilang nag-iisang apo. Nang makatulog naman si Amira ay doon na masinsinang kinausap ni Lily ang mga magulang. Kumusta na po kayo, ma? Pa? Heto, matanda na kami anak. Ikaw, kumusta ka na? Ang laki na ng pinagbago mo. Natupad mo na yata yung mga pangarap mo eh. Masaya kami ng papa mo para sa'yo. Tinulungan po ako ng mga magulang ni Carl para makapag-aral muli. Pagkatapos kong manak, sasama pa nga po sana si Carl dito eh kaso may biglaan po siyang meeting kaya kami na po muna ni Amira ang nagpunta dito. Paliwanag naman ni Lily. Ganun ba? Mababait naman ang mga magulang ng nobyo mo ano? Anak, pasensya na ha kung hindi ka namin natulungan. Ang totoo niyan, simula nung mawalay ka sa amin, labis-labis kong pinagsisihan ang pagpapalayas namin sa'yo. Masakit para sa amin, lalong-lalo na sa akin ang ginawa ko noon. Pero hindi namin kayang buhayin at suportahan ang pagbubuntis mo. Walang-wala kami ng papa mo, kaya hinayaan ka na lang muna naming manatili doon sa nobyo mo. Halos mabaliw ako at hindi na ako makakain ng maayos. Alam ko na sa mga panahong yun lalo na 13 anyos ka pa ay kailangan mo ang kalinga ko bilang isang ina. Pero binigo kita. Nadala rin ako ng matinding galit ko noon anak. Patawarin mo ko. Kami ng papa mo. Mangiyak-ngiyak na salaysay ng ginang. Kalimutan na po natin yun ma. Sobrang tagal na po nun eh. Pero bakit po kayo namamalimos sa mga sulok-sulok? Ano pong nangyari? Nawalan kasi ng trabaho ang papa mo.
at wala rin tumanggap sa kanya. Kaya simula nun, naging mas mahirap pa kami. Nagawa na naming mamalimos para magkaroon ng pera. Wala naman kaming ibang pagpipilian eh. Umuwi lang kami ng papa mo kapag hating gabi na, kaya kung mapapansin mo, wala nang masyadong ayos ang bahay natin at wala na rin masyadong linis. Pasensya ka na kung magulo at madumi ng bahay natin ha. Hindi na kayanan ni Lily ang nalaman mula sa ina. Hindi niya lubos maisip na habang kumakain siya ng masarap ay halos hindi naman makakain ang kanyang mga magulang. Pasensya na po ma, pa, kung huli na po akong nakapunta dito. Ang buong akala ko ay galit pa kayo sa akin. Anak, matagal na kaming hindi galit sa'yo. Gustong gusto ka na nga namin puntahan at makita eh, pero dahil wala din kaming pera at nahihiya pa rin kami sa nagawa namin dati ay hindi na namin tinuloy. Pasensya na anak. Okay na po yan ma. Ang importante po yan ngayon. At dahil nandito na ako, kasama ko na kayo, hindi ko na kayo hahayaang maghirap. Babawi ako sa inyo. Pangako. At tulad ng inaasahan, bumawi nga si Lily sa mga magulang. At hindi na sila hinayaang maghirap pa. Gagawin ng dalaga ang lahat para mabigyan lang ng maayos na buhay ang kanyang mga magulang na ngayon matatandaan at marami ng dinaramdam na sakit sa katawan. Hindi na siya papayag na mamalimos pa muli ang mga ito dahil kaya niya nang gawing komportable ang buhay nila ngayon. Marahil nagkamali man si Lily noong una, pero nagsilbing aral iyon para sa kanya. Para tuluyang magbago ang direksyon ng buhay niya. Hindi rin naman siya nagsisisi na dumating si Amira sa buhay niya dahil sa tuwing tinitingnan niya ang anak ay lumalakas ang kanyang loob. Dito ko na nga po isasara ang kabanatang pinamagatang Batang Ina.